Magandang umaga po sa inyong lahat. Kumusta po kayo? Mabuti rin po. Salamat po. Ang ating ebanghelyo po ngayong linggo ang kay San Marco, chapter 2, verses 1 to 12, hinggil sa isang milagro na ginawa ni Jesus na pinalakad niya ang isang taong lumpo. Hindi lang po minsan na mag-ito sa inyo, kapag nakakapasa po tayo ng kwento ng milagro, hindi na tayo dapat nagtataka o namamangha dahil naniniwala tayo ang Diyos, si Jesus ay Diyos, at bilang Diyos, kaya na gawin kahit naman. Ang gusto ko pong pamangha tayo sa Ebanghelyo ay ito, na namamahali ng Panginoon nung makita niya ang malaki nilang pananampalataya. So, dala-dala ng apat na katao ang isang kaibigan nilang lumpo, hindi makapasok, gumawa ng paraan, binutas ang bubong, ibinaba ang kaibigan nila. At nung makita yun ng Panginoon, ito po ako ng ginagawa, namangha ang Panginoon, nabilib ang Panginoon dahil sa matindi nilang pananampalataya. So, ito ang gusto kong pagbilay-bilay. Alam niyo raw bakit laging galit ang mga eskribak sa Panginoon? Bakit laging inang-away ang Panginoon ng mga eskribak? Alam pa ang dahilan? Ang dahilan daw po kaya ito. Kasi binutas yung bubong nila, hindi man lang nagalit si Jesus. Kaya galit sila sa kanya. Yung lang ko yan. Iba yung isang sa. So, gusto ko pang nililay natin. Ano ang kahulugan ng malaking pananampalataya? Alam mo niya kung minsan kapag hindi ako nakakatulog. Kaya nanonood ng TV, pinilipas ng channel ng channel. Minsan natutuwa mo ako sa mga iba-ibang sekta. Kasi hindi ko nagsasagutan. So, sasabihin ng stasyon ng iglesia, ganito, ganyan. Sasagot si Soriano. Hindi, ito yung daan. Sasagot si Ibon. Hindi, ako tunay na anak ng Diyos. Hindi, nagsasagutan sila. Ang ikinalulungkot ko, parang ginawa lang nila na napakaliit ang pananampalataya. Parang ginawa ko mababaw at maliit na maliit ang pananampalataya. Para ba ang pananampalataya ay hindi na lang kung may santo ka o wala, kung kunain ka ng dugo, kung nasa Biblia ang religion mo, kung ikaw ay ang totoo. Parang ganun lang ang usapan ng pananampalataya. Nakakalimutan po nilang tignan ang mas malaking pananampalataya na nakita ng Panginoon sa apat na lalaking dinala nila ay kabigayin. So ito po gusto kong pagniligilay natin ng ngayong umaga. Ano ang malaking pananampalataya na nakita ng Panginoon? Ano ang kahulugan ng matindi at malaking pananampalataya? Tatlo ba? Kung ano ang malaking pananampalataya? Una-una po. Ang matindi at malaking pananampalataya ay yung naniniwala ka kahit walang dahilan para maniwala. Malaking pananampalataya ay hindi lang yung naniniwala ka, kundi yung naniniwala ka kahit wala ng dahilan para maniwala. Itong apat na lalaki ito, na dala-dala nila, yung kaibigan nilang Pilay, wala ng dahilan para maniwala na pwede pang ilapit sa Panginoon itong kaibigan nilang may sakit. Kung nakakita po kayo ng healing mass ni Father Suarez, ay naku siguro times 1,000 times kapag nag-healing ang Panginoon dahil buong bayan nandun. Napakaraming tao hanggang sa halos wala nang makasulit at wala nang makalapit sa Panginoon. Tapos nasa labas sila, talagang nila itong kasamaan nilang may sakit. At siguro wala nang dahilan para maniwala na pwede pang ilapit o pwede pang ihabol ito sa Panginoon. Pero, kahit wala nang dahilan para maniwala, naniwala pa siya. Kaya nakakita ng paraan, dinaan sa bubong, ibinaba ang may sakit sa tapat ng Panginoon. Yun ang tunay na malaking pananampalataya. Naniniwala ka kahit wala nang dahilan para maniwala. May kakilala po akong isang kaibigan. Ay nako, kaibigan ko ito, nakakiyatan ng kasalanan, ginawa na, lahat ng kahiliyan, ginawa na, lahat ng hindi, batuin, lahat ng baluktot, alam, at ginawa na lahat, walang ka. Akala yung mga kasalanan na pinagagawa niya. Pero bago sa pupuan namin, napakalaki ng pagmamahal at
kung ako lang, wala nang dahilan para maniwala pa sa tao ito. Pero kausap ko po yung nanay niya, ang dami pang dahilan na nakikita upang maniwala sa akin. Ano mo ito? Maraming natin dito. Natutong mag-text yung nanay para ma-text lang ako, para paalala sa tao ko magkasabi po yung anak ko, ako makakapay po yung anak ko, ako sabihin po yung anak ko. Ako nga sabi mo natin dahilan para maniwala ko sa anak niya, dahil parang yung pinagagawa sa buhay niya. Pero itong nanay, naniniwala pa rin sa anak niya. Yun po ibig kong sabihin ng matinding paniniwala. Kahit wala nang dahilan para paniniwala, naniniwala pa rin. At marami din po kung alam na tao may karamdaman, may sakit na ganito. Sasabihin ng doktor, wala nang chance. Sasabihin ng iba, wala nang chance. Pero naniniwala pa rin sa puso nila na magkakaroon sila ng Lord. May kakasi ko kung pare, kung sila nag-aaral sa Tagaytay, nagkasakit yung kapatid niya, yung tawag, yung pumutok, yung ugat sa yung urine, so sinasabihan na ng doktor itong pamilya, baka gusto po niyo i-donate yung organs niya, ano po rin ba? Eh parang sinasabi wala lang chance yung kapatid niya. Pinadodonate na yung mga organs niya na pwede na ako, boy siya. Pero itong kakilang pa, nakaklas ko na talaga nagpupumilit na makita, makalabas doon sa center para madalaw lang yung kadal na naniniwala siya. Kahit sabi na doktor na wala na pwede pang bumalik yung kapatid. Marami po kang kakailangan may sakit na talagang maraming chance, pero sa puso nila, daladala ang pananampalataya na may nakikita pa silang tiwala at pananampalataya sa Diyos. Meron po kasabihan sa inyo, sabi niya, meron mga bagay dito sa mundo na dapat makita mo na bago ka maniwala. Okay, so there is a saying in English that says, dapat makita mo muna bago ka maniwala. Pero, merong mas maraming bagay dito sa mundo na dapat maniwala ka muna bago mo makita. Merong mas maraming bagay dito sa mundo na dapat maniwala ka muna bago mo makita. Alam po ninyo kapag namimiss ko kayo, kapag ako'y nandun sa pataas at malamig na Tagaytay. At namimiss ko kayo. At gusto ko lang mo gawin. Ang gagawin ko po, lalabas ako dun sa malaking building namin. At ako'y titingin ako sa langit. Magkakaroon ng mga bituin. Eh, madalas po sa Tagaytay, laging madilim, laging umuulan, laging may ulam. So, kung gano'n wala kang makikita bituin. Kaya ko ginagawa yun, kasi inisip ko, dahil nabibis ko kayo, gusto ko lang umuwi dito, pero lumis pa lang, martis pa lang na yun matagal mo bago umuwi. Naisip ko kasi kapag nagkita ko yung bituin, ay ito rin yung nakikita nila sa St. Jude. So kahit na nasa St. Jude kayo, nag-type na sa Tagaytay, kung alam mo, pag tingala ko, yun din ang pareho ang nakikita natin. Pero pag tingala ko dun sa Tagaytay, dahil lagi ka lang makulap, lagi umuulan, lagi malamig, pag tingin mo, walang bituin. Wala akong nakikita, pero ako'y naniniwala. Kahit wala sila nandun, mamili. So kahit maulan po, kahit wala akong nakikita, I will stay for a few minutes outside. Hindi nga lang maghihintay. Then after a while, may isang gana, may dalawa na, ay katlo, may mga mas maraming bagay na dapat maniwala ka muna bago makikita. Pero kung halimbawa ang paniwala mo sa isang tao ay masungit at masama ang tao ito, kahit anong kabutihan gawa niya, hindi mo makikita. Yeah? Dahil hindi ka naniniwala na mabait siya, kahit anong kabaitan ng tama ang gawin niya, hindi mo makikita. Maniwala ka muna, and then, makikita. Ito po ang unang kahulugan ng matinding pananampalataya. Yung naniniwala ka, kahit wala ka ng dahilan na nakikita upang maniwala. Amen? Ikalawa, nung pinagaling ng Panginoon ang lalaking hindi makalakad, nagtaka ang mga Pariseo. Sabi nila, ano ba ito? Sino ba ito? Di ba Diyos lang ang nakakapagpatawad? Alam niyo,
Pero mga tanong na ganun, kahit yung panahon ng Panginoon ay tinatanong na at nasagot na ng Panginoon, ayaw lang natin makita ang kasagutan. Anyway, so sabi nila, bakit ginagawa ito? Bakit ang Panginoon? And then alam mo yung tugon ng Panginoon? Ay, bakit ba kayo nag-iisip na ganyan? The Lord answered them when they were questioning why he said, "Child, your sins are forgiven." So they asked, why does this man speak that way? And Jesus answered, "Why are you thinking such things in your heart? Bakit nag-iisip kayo ng ganyan sa puso ninyo?" Isang tanda ng matindi at malaking pananampalataya ay yung nag-iisip ka ng kabutihan. I remember telling this one sa inyo. Madali lamang ang gumawa ng kabutihan. Madali ang gumawa ng kabutihan. Kuha ka lang ng pera sa bulsa, nagpabuloy ka, gumawa ka na ng kabutihan. Sinamahan mo lang yung kaibigan mo, gumawa ka na ng kabutihan. Tumulong ka lang sa bahay mo, gumawa ka na ng kabutihan. Nagsimba ka lang sa iyo, gumawa ka na ng kabutihan. Madaling gumawa ng kabutihan. Ang tunay na pananampalataya, ang tunay na hamon ay yung mag-isip ng kabutihan. That's why the Lord asks, bakit nag-iisip kayo na yan? So, ang tunay na tanda ng malaking pananampalataya ay yung tao nag-iisip ng kabutihan. Ano po niyo may nagsabi sa akin, kamakailan na meron daw kapatid na bata na nagkakalat ng chismis na, yan si Aaron Raw. Umayag na mag-aral yan sa Tagaytay dahil gusto na umalis sa St. Jude. So kaya raw ako umayag na mag-aaral sa Tagaytay dahil gusto ko na umalis sa St. Jude at ayaw ko ng dito. So yun ang sinasabi. Pero sabi ko, bakit sila nag-iisip ng gano'n? Hindi nila alam na ang tunay ng kwento. Nung tinanong ako ni Atong Seto na kung pwede ko mag-aaral sa Tagaytay, ang isang kondisyon binibigay ko sa kanya, paano po mag-aaral sa Tagaytay kung hindi niyo ko aalis dito sa St. Jude? So sabi niya, sure, deal. Mag-aaral ka ron, bibigyan pa kayo ng assistant, at makaalis sa St. Jude, yung mahal. Na, bakit nag-iisip ng gano'n? Ang mabuting, matinding pananampalataya ay yung mag-iisip ka ng kabutihan at kuminsan na. Kapag ito lang po kayo, alam po kayo nag-iisip pa sa akin, siya ako ron, ang ginawa dito, hindi magsira, manira. Bakit nag-iisip ng gano'n? Ang matinding pananampalataya, mas matinding pananampalataya, ay yung nag-iisip ng kabutihan sa iyong kapatid. Yun ang mas matinding. Alam mo niyo, nagsusunod po ako ng ating yung Imay Pabalitang Magazine para sa ating archdiocese. At ito po, meron po akong portion na itanong sa ngayon. Mula po nung simulan ko yung portion na yun, hindi na po natigil. Tuwing linggo, tuwing buwan may nagte-text sa akin, ako paki-explain bakit sumasamba tayo sa mga santo. Sabi ko, na-explain ko na po yan, pero dami-dami pa rin nagtatanong. Bakit? Kasi meron isang sekta, meron ibang sekta na nag-iisip na sumasamba tayo ng santo, ng mga imahen. So kahit yung gawin mo